dinadaanan mo? Pasensya na ho. Ano? Mga kaperwisyo ka pa eh! Paano kung masira mo sa motor ko? Babayad ka ba? Ano? Sandali lang. Si Tito Masong yun ah. Ano? Sagot! Teka lang pre. Ano Tito Masong? Ayos ka lang ba? Bakit pre? Ano bang problema? Eh paano? Itong matandang to, hindi tumitingin sa dinadaanan. Totoo po ba yun Tito? Ganun po talaga yung nangyari? O ano? Ba't hindi ka makasagot? Pasensya ka na, iho. Hindi ko napansin na paparating ka. Sus! Nagpapalusot ka pa! Siguro sinadya mo talaga yan no? Para kung mabundol kita, magpapabayad ka! Hindi nyo ko mauutakan! Lumang estilo na yan! Pre, huwag ka namang mag-isip ng ganyan. Nakita mo na nga may kapansanan yung tao. Huwag ka nga makialam! Tsaka huwag mo akong tinatawag na pare ah! Hindi tayo magkakilala! Yabang nito. Pasensya mo na rin. Huwag mo nang patulan. Pasensya ka na talaga, iho. Talagang hindi kita napansin. Pasalamat kayo, may lakad ako. Kung wala lang. Ang yabang naman ng taong yun. Siya pa yung may ganang magalit. Ayos lang po ba kayo Tito? Wala bang masakit sa inyo? Wala naman rin. Ayos lang ako. Pabayaan mo na yun. Makakahanap din ng katapat niya. Saan po ba kayo pupunta? Ba't mag-isa lang po kayong naglalakad? Ihatid ko lang sana to sa anak ko. Sige po. Kung gusto nyo, samahan ko na lang po kayo. Baka anong mangyari pa sa inyo. Sige, salamat. Tagal naman ang lalaking yan. Kanina pa ako naghihintay dito. Ma, parang hindi na darating yung mayabang mong manliligaw. Gusto mo, pagtawag na kita ng tricycle? Kuya naman eh. Sige, pagtawag mo na ako. Sige. Tricycle! Nandiyan ba si Emma sa loob? Ay, umalis na. Kanina ka pa hinihintay. Ganun ba? Sige, salamat. Hoy tanda! Alam mo ba, ikaw ang dahilan kung bakit hindi tuloy ang date ko. Hoy, ikaw! Magdaan-daan ka nga sa pananalita mo. Ikaw na nga yung muntik makadisgrasya kanina. Ikaw pa itong may ganang magalit. Huwag kang makialam dito, hindi ikaw ang kinakausap ko. Ano tanda? Masaya ka na? Nasira mo na ang araw ko? Saka bakit hanggang ngayon, dala mo pa rin yan sa saklay mo? Pati ba naman dito, mamibiktima ka? Akin na nga yan! Wag, iho. Sumusobra ka na! Ano, papalag ka? Ano? Hoy tanda, sa susunod na mag-cross na landas natin, hindi lang yan ang aabutin mo. Sama naman ng ugali nun. Ayos ka lang, Tito. Emma, pasensya na talaga ako. Uy, kausapin mo naman ako. Ang tagal ko naghintay sa'yo, Renz! Sorry, magpapaliwanag ako. Sige, magpaliwanag ka. Kahapon kasi, meron ako nadaanan na matandang pilay na nahimatay sa daan. Kaya ayun, tinulungan ko. Sinamahan ko pa nga hanggang makauwi sa bahay nila. Totoo ba yan? Oo naman, hindi naman ako magsisinungaling sa'yo. Yun talaga yung totoong nangyari. O ano, sorry na. Oo na, sige na. Ano, edi tuloy na yung date natin. Saan naman tayo magde-date? Sa inyo na lang siguro. Para makilala ko rin ng nanay at tatay mo. Kasi ang tagal ko na nanliligaw sa'yo. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin sila kilala.
Sigurado ka ba dyan? Oo naman, para mapakita ko din sa'yo na seryoso talaga ako sa'yo. O sige, sabi mo eh. O, ano, tara na. Halika, pasok muna tayo. Tay? Tay? Mukhang wala atang tao ah. Baka umalis lang. Sige, upo ka muna. At ikukuha kita ng maiinom. Sige, salamat. Tay? O Ray, nakita mo ba si tatay? Nandun po sa kwarto, ate. Anong ginagawa mo dito? At sino nagpapasok sa'yo? Anong ginagawa mo dito? At sino nagpapasok sa'yo? Ang kapal naman ng mukha mo! Tay! Bakit kayo sumisigaw? Ano bang problema dito? Renz! Kilala mo ba tong lalaking to? Opo, Tay. Siya po yung manliligaw ko na kinakwento ko sa inyo. Ah, ikaw pala yung nanliligaw sa anak ko. Kung ganon, lumayas ka dito! Hindi ako papayag na ikaw ang makatuluyan ng anak ko! Tay, ano bang problema? Magkakilala ba kayong dalawa? Itong lalaking ito, muntik akong mabangga nung isang araw. Oo nga, ate. Yang mayabang na lalaking yan. Tay, anong mabangga? Renz, ano bang nangyayari dito? Teka, Renz, ang tatay ko ba ang tinutukoy mo nung nakarang araw na tinulungan mo? Anong tinulungan, ate? Sinungaling yung taong yan. Imbes na tulungan niya si Tito, sinigawan pa niya. Tito, pasensya na po. Hindi ko naman po alam na kayo pala ang tatay ni Emma. Huwag mo nga akong matawag-tawag na tito. Ngayong nalaman mo na ako ang tatay ni Emma, magbabait-baitan ka. Alam mo ba, ate? Itong lalaking ito, sinaktan niya si Tito at kung ano-anong masasakit na salitang sinabi niya at pinagbibintangan pa niya kaming manloloko. Renz, bakit mo nagawa yun? Akala ko pa naman, mabuti kang tao. Pasensya na. Hindi ko naman alam na siya pala ang tatay mo. Kahit na, tatay ko man o hindi, dapat hindi ganon yung inasta mo. Nakita mo na ngang ganito yung kalagayan ng tatay ko. Tapos, kung ano-ano pa yung binibintang mo. Patawarin niyo po ako. Hindi na, Renz. Ang sama-sama pala ng ugali mo. Umalis ka na dito. Hindi ko rin gugustuhin na ikaw ang makatuluyan ko. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa tatay ko. Oh, narinig mo naman siguro yung sinabi ng pinsan ko, di ba? Umalis ka na! Karma mo na yan. Masyado ka kasing mayabang.